Hello and welcome back sa channel. This is Tantansantiago po ulit. And for today's video, mag-unbox tayo nitong Navin na racing pipe para sa Aerox. So marami na akong napapanood sa mga video sa YouTube ng Navin pipe. Pero mostly nakikita ko siya sa mga raider lang. And napakaingay nito. Pero for this one, base sa ating napakabait na kaibigan si Kuya Ryan, sabi niya, hindi naman daw to ganong kabulahaw. So, medyo halos or medyo katunog lang siya ng stock pipe natin, pero may konting, alam mo yun, yung brrrr na tunog. Yun. So, tiningnan ko and eto. So, pinuntahan na natin agad si Kuya Rai para magpakabit nito. Gusto ko sanang ako magkakabit, kaya lang baka may maputol and nasa head siya. Ayokong magkaroon ng aberya doon. And as you can see here, gawa siya ng NV Thailand. So this is a Navin pipe. Kilala din na NV. Yun. And ayon sa narinig kong chismis, yung manufacturer nitong Navin pipe and yung gumawa sa Dying Cypher ay iisa. So correct me if I'm wrong, pero yun ang narinig kong chismis. Yung manufacturer nila iisa. So as you can see yung tubo, ayun, stainless makapal. Tapos may engraved na pangalan ng NV Thailand Racing Speed. And ito na yung mismong pipe. So from the box, nakabalot siya. Ayan. And meron siyang free na dalawang sticker. And then meron siyang, ayan, yung keychain na Navin. Kaya kung mahilig kayo sa mga Thai stickers, magandang addition yan para sa inyo. So, ayan na yung mismong pipe natin. Yung emblem, ayan, kitang-kita nyo naman. And simpleng-simple lang yung style niya, flat black. Ayan, and shoot na shoot daw to sa stock na engine ng Aerox natin. Ayan yung tip. And for my case, na-try ko na siya for almost a week. Wala namang aberya, maganda yung tunog. And mamaya ipaparinig ko sa inyo kung ano yung tunog niya para mas ma-appreciate niyo. So, base kay Kuya Rai, mas maganto case stock natin. So, that's a plus, lalo na kung mas gusto nyong maintain ng mabilis yung top speed ng motor ninyo. Parang hindi masyadong expose yung katawan mo. Tatago na kita. Soma, no? That bud.
dito na po muna ang ating unboxing, installation, and quick sound check ng Navin pipe. Yung performance, isusunod po natin sa susunod na video. Stay dry and ride safe, guys. Bye!